Good morning po mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Today's vlog, pupunta po kami sa Bacolor, Pampanga. Hindi ko lang po alam yung barangay, kung anong barangay kami. At meron po kaming bubuksan bagong chapter, bagong founder na i-welcome at saka yung kanyang membro. I-welcome po namin yung founder at saka yung mga membro niya doon. Kasalukuyan po, inaantay ko po si Founder Vista. Ang bahay po niya nandoon. Ayun ang bahay niya. Kasama daw po siya sa Bacolor. Ayan. At shoutout po pala sa mga fathers. Ayan, happy Father's Day po sa inyo. Sa atin. Ayan, happy Father's Day po sa atin. So, enjoy po natin to araw natin. Sa atin araw to eh. Ay, mga tatay na naglalaba, mga nagluluto, oy, rest day. Rest day po natin ngayon. So, si Commander na muna ang bahala. Ayan. At, so, mamaya na lang po, i-update ko po kayo. Happy Father's Day nga po pala sa aking mga bayaw na hapon dyan sa Japan. Siyempre hapon eh, kaya na Japan. Mga bayaw kong hapon, asawa ng mga kapatid ko, yung mga ate ko, kay kapatid ko. Ayan, kay Otosang, Happy Father's Day. Kay Unosang, kay Kuya Taka. Ayan, Happy Father's Day sa inyo Kuya Taka. Sa inyong tatlo dyan. At sa mga pamaking ko, Happy Father's Day sa inyo. Ayan, mga anak ng mga kapatid ko. May update ko po kayo ano yung kaganapan. Sa ngayon po, pasok po muna natin ang ating intro. Pasok. Shoutout po sa inyo, Liit Chapter ng Pangasinan. Tapos po, shoutout po kay Mix TV, Mix 18 TV. Yan, shoutout po sa inyo. Suportahan nyo po, paki-subscribe po yung kanyang channel. Kapatid din po natin siya sa Guardian, sa Balikat. Shahani, maraming salamat doon sa binigay mong cake sa akin kahapon, kagabi. Ingat ka dyan sa Japan. Yan, girlfriend po siya ng kuya ko ni NF Tracker. Boss. Okay daw, okay. Salamat ulit Miss Shahani, yun, doon sa cake na binigay mo. Tapos po shoutout din kay SF Mine Rongkilyo ng Dungan Chapter, SF SRMS Lorena Rain, Dungan Chapter din, at SF RMG San, Dungan Chapter, at kay Founder Roma Bamban Chapter, Founder Tanola Bamban. Yun, ito na po yung nantay ko, si Founder. Kami palakad na. Yun. Yung iba po. Susuot ko. Kukunin ko. Hi ka muna sa bag ko. Yan. Hi ka muna. Siya si Founder Vista. Yan. Hi ka muna. Yan. Shoutout mo yung mga kasama mong driver. Yung mga masada. Yan. Yung shoutout mo yung mga kasama mong driver. Anong sabihin? Hi, mahay lang. Mahay. Ingat kayo sa biyahe natin. Kasama kong driver, mag-ingat kayo. Yung sasakyan ko, ingatan mo. Hindi, ano mo ngayon, no? Garay ka nga, tawag doon, yung day off. Sabado Linggo. Sabado Linggo, day off niya. Yan. So, kunin ko yung ano. Kami lalakad na po. So, mamaya ko na lang po itutuloy ito. Maraming salamat po. Nandito na po kami sa chapter San Vicente po. Dito sa Bacolor, Pampanga. Sa ngayon kasama ko po si SNF incoming.
Incoming ano po? Ano? GMF. Ayun, yung kami GMF. Grandmaster Founder. Si Founder Vista. Founder Vista. Yan. Morning po. Tapos po si Master Founder Market. Good morning po. Yan. Ikaw muna. May namimiss ako sa iyo eh. Yung ano, yung Hi vlog, welcome to my guys. Yan. Mamaya i-announce na. Yan yung mga incoming nila. Lahat po yan eh mga organic po. Wala pong atak dyan sa mga incoming natin. Pati yung founder nila. Ito po ay bagong pagbubukas po ng bagong chapter dito sa Barangay San Vicente, Bacolor, Pampanga. Yan. At ayun. Kakain na. Kain na tayo. Kain muna kami. Mamaya na lang ulit. Bago tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin. Kahit kunti lang pong panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo, Amen. Panginoon, kami po ay narito upang ipahatid sa mga bagong papasok ng guardian ng aming layunin. Kami po ay kabayan mo sa araw na ito, na sana po maintindihan po nila ang aming pag-uorient. Patitanin po sa bawat puso nila ang salitang mamutawi sa aming puso. At ganun din po sa mga taong narito at mga nakakataas. Sila po ang saksi at unang-una po kayo. Ang hinihiling po namin sa inyo, Panginoon, ay ang inyong basbas na sana walang mangyaring anomalya, lalong-lalo na po dito sa lugar na ito. Yun po lamang ang aking hinihiling sa inyo, Panginoon. Maraming salamat po. Pwede na po tayo ngayon umupo. Papakilala ko po yung mga opisyal natin dito. Bagaman po, hindi pa po tayo sa susunod na buwan po siguro magkakaroon ng pagbabago. Maswerte po kayo sa pagpasok ninyo dahil magkakaroon po ng panibagong pagsibol ang Lawig. Maswerte po kayo. Sana kung halimbawa makapasok na po kayo bilang guardian, panibagong buhay, no? Yung hinihiling po namin, panibagong buhay po yan. Sino pa ba ito po? Si asawa ni MF Balbas, yung iba kundi si Madonna Balbas. Madonna Balbas. Palakpakan po natin, meron po itong kamay. Si Sec Melissa po, kilala niyo po ba? Ayan po siya. Siya po yung National Secretary natin. Yan po, no? Kami Supremo rin yan. Kami Supremo din yun. Kami Supremo po yan. No? At saka po si NF Alden, incoming Supremo. Palakpakan po. At saka po si SNF Aqua. Sana po no, yung vlog niya, supportahan natin. Kasi po, wala naman pong ibang yan, kundi grupo natin. No? Huwag niyo po iba-block. Kasi pag block niya, patay na. Wala na po tayong makukuha ang balita o kung ano na nangyayari. No? Supportahan po natin siya. Bagamat po wala namang bayad yan. No? Para po sa ating lahat yan. Yun lang po ang hiling ko sa mga bagong kami. Wala na po ba? Yung pong mga member natin nasa likod, nandiyan po sila, ayan, no? Babanggitin ko po ba yung mga sa Berwin, RMG, Lin, RMG. SRMG yun, si ano? SRMG na po sila, no? Si ano? Yung pong mga nandiyan, wala naman po sigurong MG, no? Puro RMG RMG. na, SRMG. Mga senior na po iba. Secretary Benji, incoming founder. Incoming Ay ka muna.
Hello. Yan. Sige na. Mga vlogs naman dyan, yung asawa ko, yung Yun. matuna ko dyan. Oo. Inanak. Kumusta naman? Yan, tama, tama. Ang lalabas, maduna si Kusek. Dito po sa pagpasok ng guardian, bagamat po sinasabi ko yung mga rang nila, yan po ay dala ng kasipatan, no? Kabaitan. Bagamat po wala tayong sahod, no? Yung sekretary Taos puso po tayong tumutulong sa mga kapwa ng kailangan. Na wala po tayong hinihintay na kapatid. Yun lang po ang aking sabihin at umpisa na po yung order. Dito po, upo sila dito. Upo po kayo dito. Upo kayo dito kayo po. Oh. Para marinig yung ano. Usog-usog po konti dito para Upo po kayo dito. Social distancing. hindi tayo maabutan ng ulan at init. So, nandyan na ba lahat? Ay, ka nagsakit no? Kompleto na. Yan, harap naman kayo ha, maharap. Ilan ba kayo Sa lahat? sakit niya lo, hindi daw pinakilala. Mamaya special sa application. Dito lang pala. Nasa loob-looban. Pag-almusal ka na doon, mabuti pa. Good morning sa lahat. Magandang buhay. Bagong guardian. Bagong guardian. Welcome po sa mga incoming. Sa araw na to, damdamin nyo ang tamis at sakit. Tama ba? Tamis at sakit? Bakit kayo pumasok ng guardians? Ano pang nasa guardians? Matanong ko kayo bago tayo magsimula. Tahimik lahat. Ganito lang, sir, no? Siyempre, pero nandito ngayon kasi siyempre, alamin muna namin talaga kung ano talaga yung vision at mission ng Guardians. Although may naririnig kami, talagang maganda yung Guardians. Pero mas pa-prove namin pag sa inyo nanggaling talaga. Yun, tama. Yan ang tama. Meron ka masasabi, bro? Para pumatulong sa bayan po. Makatulong sa bayan. Yes. Tama yan. Volunteer. Walang mali dito sa guardians. Walang pagkakamali. No? Lahat tama. Sino si Dan? Dan. Pseudonym Dan. Prince. Kasi lang po yung kamay. Jard. Si Ron. Alvin. Rom. Jun. Joey. Jan. Albert. Sino si Albert? Wala ba? Hindi pa dumating. Si Bert. Ruel. Azer. Orlan. Wala ba? So yung binanggit ko, yan ang pseudonym nyo. Pagkatandaan nyo yan. Sa araw na to, ngayon kayo isisilang bilang isa guardians. Anong pitsa ngayon? June 20, 2021 kayo isisilang bilang isang guardians. Kapanganakan ninyo ngayon yan. Kung tanungin kayo, kailan kayo ipinanganak? Yun, very good. Yan ang kapanganakan nyo bilang isang guardians. No? Hindi yung literal na kapanganakan natin. Ngayon kayo isisilang bilang isang markadong guardians. Dito, No? sa kabila. Bala kayo dyan. So, makinig lamang po tayo. Diba sa Guardian, walang init. Sino tayo? Walang init, walang ulan. Ba? So, usok konti dito. Kung naiinitan na dyan, sumilong-silong din. Silong-silong konti. Kasi abutan tayo na alas 4. Sino bang may trabaho ngayon? Toasted kayo dyan pag hindi kayo lumipat. Walang trabaho, walang pasok ngayon? Bukas pa? O sige, hanggang madaling araw tayo matapos. Sige. Dito tayo sa mga alituntunin na dapat sundin. Ano yung alituntunin na dapat sundin na bilang isang guardian? Makinig lamang po. Una, gumagalang sa mga namumuno at nakakataas. Sinong namumuno at nakakataas?
Siyempre yung higher ranking natin. No? Sino sila? Handa nyo bang makilala kung sino sila? Mamaya darating yon. Gumagalang tayo sa nakakataas. Paano ang paggalang? Sa inyo, paano ang paggalang? Bilang isang mga magulang o either meron kayong nanay at tatay, paano nyo galangin ang inyong mga magulang? Pamano? Pagmamano. Tama. Kasi hindi naman pwede natin sabihin katok ka tapos diretso pasok, diba? Wala kang respeto sa iyong mga magulang, sa iyong nakakataas. Ganon yan sa guardians. Meron tayong galangan dito. Kayo yung bunsong kapatid namin. Ngayon kayo panganak, magiging MG kayo. So ang paggalang, ayon yan sa ating mga marking. MG, RMG hanggang higher ranking yung galangan. So kami din, nakakataas sa inyo, yung paggalang namin, pilit namin ipababa para maabot namin kayo. Tama po ba? For example, magkita tayo sa daan, nag-inuman kayo sa inyong tropa. Pwede bang makuha namin ang inyong mga respeto bilang isang guardian? Maaari bang magkagalang kayo? Kahit kasama nyo ang inyong mga tropa, nag-iinuman kayo, dumadaan kami. Tama. Lapitan lang. Mano, shake hands, embrace, diba? Yan ang paggalang bilang isang markadong guardian. Sunod, iwasan ang sobrang pag-inom ng alak. Sino manginginom dito? Dami. Lahat. Lahat naman tayo, no? Lalo na pag okasyon, diba? Iwasan ang sobrang pag-inom ng alak na maaaring maging sanhi ng kaguluhan. Bakit pinaiwas? Kung guardians na kayo. Ayaw nila, gusto nilang iinom pa eh. Mag-back out na kayo. Mag-inuman na lang tayo. Diba? Hindi pinagbawal yung mag-inom ng alak. Ang ipinaiiwas lang dito, ang sobrang kalasingan. Bakit? Magdudulog to ng walang kwintang bagay. Away lang yung makukuha. Away lang yung mapupulot natin. Guardians pa naman, nangunguna sa inuman, nangunguna pa sa away. Di ba nakakahiya? Kayo nag-iinom, yung ibang guardians nadadamay dahil sa inyo. Kaninong kahihiyan yun? Sa akro ba? Sa Triskelion ba? Siyempre, guardians. Kasi guardians kayo, tapos nangunguna kayo sa inuman. Kayo pa yung nanggugulo. Yung iba natutulog na. Yun pala, nasa kulungan na kayo. Pagdating doon sa interview, guardians ka pa naman. Bakit ka nanggugulo? Saang chapter ka? Sinong ama mo? Diba? Nadadamay ang lahat. So, ipinaiiwas natin yan sa lahat ng lehitimong guardians na member na sobra sa kalasingan, sobra sa pag-inom. Mamaya, isagad nyo yung pag-inom nyo sa guardian's wine para sabihin nyo na ayaw ko ng mag-inom. Diba? Makatikim kayo mamaya ng guardian's wine. Sabihin nyo na ayaw ko na talaga mag-inom. Ito pala. Kasi pag hindi kayo titigil sa pag-inom, araw-araw yan ang ipainom namin. Diba? Para magsawa kayo sa pag-inom. Hindi naman pinagbawal. Kontrol lang. Kasi pag hindi tayo magkukontrol sa ating sarili, guardians tayo na kahiya. Tama po ba? Sunod,
Iwasan ang pagtatalo sa sobrang biruan na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. Sino yung mahilig dito sa pagtatalo? Specialist, mga babae, lalaki yan. Ha? Marunong magbiro? Palabiro? Diba? Merong ganyan. Yung biro lang ganyan-ganyan ba? Pre. Yun pala, nakasakit ka na ng tao. Huh? Anong dulot niyan? Away, gulo. Tama po ba? Yung bang, para bang wala lang sa'yo, sapakin mo yung kasama mo. Ha? Yun pala, nakasakit ka na ng tao. Napuno na yung isa, sapakin ka rin. Magsapakan kayong dalawa. Iwasan yung sobrang pagtatalo din, lalo na sa ating mga pamilya. Hindi man lang sa pamilya natin, kundi sa lahat, no? Sa ating organisasyon. Iwasan natin yung pagtatalo. Sinong magkabarkada dito na sumali ngayon? Ha? Lahat kayo magkabarkada. Yun, iwasan na yung pre. No? Hindi na kayo magkumpare, magkapatid na kayo sa guardians. Anong turingan nyo? Ha? Kasi puro kayo punso namin ngayon, puro kayo mga MJ, turingan nyo bilang isang guardians, bro. Hindi din kayo pwede magtawagan ng bro, kami lang yung nagkataas tatawag ng bro. MJ. For example, si MJ Dan. MJ Dan, musta? Ha? Hindi, hoy, diri ka nga, pre, isya tayo. Parang kang nagtawag ng aso eh. Lagyan mo na ng respeto, konti. Hanggat patuloy yung kunting respeto, magiging lalaki yung pagrespeto nyo sa isa't isa. MJ Dan, MJ Rins. Di ba maganda pakinggan? Uy! Parang nagtawag lang ng aso. Diba? So, sunod. 4. Matutong tumanggap ng pagkakamali at huwag ipaglaban ang maling panukala. Sinong hindi matutong tumanggap ng pagkakamali dito? Ay paglaban niya talaga yung sa kanya. I am right. Tama ako palagi. Walang kaliwa. Ha? Meron ba? Dalasan yan sa pamilya. Sino?